Good morning guys. Today is... Good afternoon. Good afternoon. Okay, 12:49 guys. Good afternoon. Today is January 9 na ba? Yes, January 9. January 9 guys. It's Monday. Kahapon hindi ako nakapag-vlog kasi nag-live selling po ako. Hindi ko pa tapos ayusin yung mga ibang box. Pero yeah, nakapag-live selling ako kahapon. And kahapon pumunta sila sa Millicent and yung damit ni Holly, sinuot niya ulit. Pumunta sila. Ito yung damit niya nung nag-dinner kami pero sinuot niya ulit ngayon. So pumunta sila sa Millicent para nag-swimming sila kasama sila Kylie. Ako nagla-live. There was a nice shady bit. It was hot and it was nice. And there was this cool light. If you hop in and if you hop back out for like a couple of seconds, then you hop back in the room. Yeah, so pumunta sila doon. And there was a pontoon and this thing, obstacle course, and TJ fell at the start. Yeah, and then si Kuya. Yes, and si Kuya, before you went to Millicent, something happened to you. I fell off at the skate park. Yep. Yeah, swollen ang mayroon siya dyan na sugat. And guys. Tapos, maga yung paan ni Kuya, yung kanyang knees. Maga. So, insert ko yung picture pag... After I fell, 2 minutes later, I went to go, I might just go wait at Dad's car, and then I saw Dad weighing the crate. Yeah. O, yun. So, ngayon, dito kayo sa bahay, yung mga tupiin, pinagtutulong-tulungan namin. Tapos, naglaba ulit ako. Ito yung nilabahan ko kahapon bago ako nag-live selling. Ay, hindi. Nung isang araw pala. So, ayan. No. I'm not gonna do live selling. I'm gonna do the housework today. So, fold this one, clean the house. Si Sak, nilinis niya na yan. Nag-dust na siya dyan. And, yeah. So, ito yung ganap namin ngayon. And guys, I went in the middle of the pool. It was Dave had no clothes on, and Kobe was there with me. Yan ang mga kanyang ganap. Yeah, marunong siya mag-swimming without floaties. So, yan guys, tupi-tupi muna kami. No, you were allowed to bring your paddle boards. Yeah. Yeah. Okay guys, tupi muna kami. Ayan, puti na yung tinutupi namin kanina, yung mga decolor. Ngayon, mga puti naman. Si Kuya, kinukuha niya yung mga isasampay. Kasi siya yung magsasampay. Kasi si Sak, ayan, tulong siya dito sa akin. Si Holly, wala lang. Ayan siya. Yung dictionary. Nasa ulo niya yung dictionary niya. Oh, yeah. Put that one there. We don't need that towel. Because we have towel in the caravan. Nanood kayo ng Vice Ganda. Oh, open the door, Holly, for Kuya. Ayan si Kuya. Magsasampay na siya. Ihat. Oh, gusto niya perfect. Oh. Okay. Lagay niya na yan doon sa cabinet. Ayan. Everything. Tapos kami, marami siyang natupi din. Tapos kami magtupi. And ayusin ko siguro yung aking tindahan. Guys, time check. 5 o'clock na, hindi pa ako naliligo. Magluluto ako ng spaghetti. Actually, naluto ko na yung noodles. And si Jan, pinabili ko siya sa shop, sa butcher ng mince. Ayan. Meron tayo ditong 2 kilo. Hi, it's Neil. Sorry, I forgot. Si Neil yan, nagtay sa kanya. Yeah, so magluto ako ng spaghetti. Andito na yung ating tender juicy hotdog. Ayan yung noodles. Ayan. Yan yung noodles natin. So, magluto ng spaghetti. Then, dadalhin namin to sa caravan. Doon sa shed. Kasi sila Auntie Mal din, kakain ng spaghetti. Yun ang dinner namin. So, ayan na yung spaghetti. Luto na po siya. Kausap ko si Mama. Birthday ngayon ni Mama. Happy birthday, Mother. Ayan yung handa mo. Okay, yan. Dadalhin to sa doon sa bay. Good morning! Happy Tuesday! Dito ulit kami. Kababalik lang namin sa bahay. Nag-ship ako yung mga bata na dito. Go in my room. Naglaba kami kahapon, di ba? Pati yung mga beddings. Ay! Open the door, Sak! Daddy said. Naglaba kami kahapon. After namin magtupi, di ba? Naglaba, sinampay ni Kuya. Tapos naglaba kayo ng bedsheets ng mga bata kahapon. Ngayon, ilalagay na nila yan sa kanilang
kwarto. And nagtupi na rin sila habang ako ay nag-shipping. Nag-shipping ako, guys. Sinabi ko pa today is January 10. Look at your bedroom later. And ngayong araw, tatanggalin namin to. Kahapon wala naman masyadong ganap. Yung nakita nyo, yun lang. And dito, ayan na yung aking mga in-unbox. Wala na yung box dito. Wala na yung box dito. Oops. Wala na yung 3 boxes dito. And yan ay yung paglalagyan ko ng mga pinandecorate natin sa Christmas tree. So, yan. So, yan yung aming project today. Shut the door, Baba. Anyway, dito na tayo sa aking tindahan. So, kagabi, late na akong umuwi sa caravan. Inayos ko to. Nilagay ko na lahat ng mga nasa box. Hinang ko yung mga dapat ihang. Ayan, mga bagong labas yan sa box kagabi. And eto, ang gustong-gusto ko to, guys. So, tingnan niyo. Ayan. May paano siya sa likod. And eto. Yan. Mga bagong pants. Na-sold out ko yung mga pants last. Nung nag-live ako. Etong. Kailan ba yun? Basta. Saturday yata yun. No, Sunday. So ngayon mayroon akong mga bagong nilabas. Ayan naman yung mga bagong pants. Yan. And my skirt. Ayan. And dito, eto yung mga hindi pa natin nahang na galing din sa box. So, marami yan. Puno yan, guys. Puno yan. And dito rin. Ayan, oh, puno din ang mga to. And eto, pinag-isa ko na lang. Mga shorts yan. Pinag-isa ko na lang sa isang plastic. And eto, ganitong shorts. Ayan, mga bagong labas. Ayan. And eto, ibang design din siya na shorts. So, yan. And meron pa tayo dito. Yan, wala na. Puno na kasi yung aking ano eh. Eto ba. So, meron tayo dito. Ayan, nakita nyo na yan. Ayan. Marami pa tayong mga stocks. Kaya, kung hindi pa kayo naka-follow, guys, baka may gusto kayong, baka may hinahanap kayong damit. Malay nyo, nandito sa aking tindahan. Live selling. Ayan, marami dito. May pang-winter. Ayan, pang-winter. Ayan, dami pa, guys. Yan. So, yeah, guys. Yan yung aking ganap today dito sa bahay. And again, kung may hanap kayong dress, pants, shorts, crop. May mga crop tops din ako. Ang dami kong crop tops. Ayan, nandito. Hindi nyo ito nakita. Nakita nyo ata ito. Ayan, madami tayong mga pa-crop. Ayan. O, baka hanap nyo crop tops, t-shirts. Marami din tayong t-shirts. And mga, ayan, blazer. Wait, kuya, polo. Ay, may mga polos tayo. And then, madami pa ako dito. Ay, meron pa ako dito sa aking box. Meron ulit akong, nag-order ulit ako kasi para sa akin yung iba. Kasi gustong-gusto ko yung mga polo shirts. So, yeah, guys. Kung hindi pa kayo nakapollow, please do. Manood kayo ng live ko. Hindi naman kailangan bumili. Pero mas maganda kung bibili kayo para matry nyo yung mga damit natin dito sa Holy Mom Style. See yun. Yes, yeah? Should put this up. Next year. No, that's too heavy. No, I made this for reception. Oh, no. Ah, reception? Year 1. Oh, so this is 10 years. 10 years? Ah, no, 10 years. 5 years. Okay. Alright, tapos na sila magtupi. Ayan. Oh, tinanggalan ni Sak yung ibang mga balls. Oh, and Mom. And ayan na natupi nila. What? This is yours. Yeah. Oh, that one's mine. That is yours. Yeah, that's Zachary. Okay, guys. Tanggalin lang muna namin yung Christmas tree. Tipirin natin yung SD card natin, guys. Kasi konti na lang. Tatanggalin lang naman namin yan. And ayan na si Sak. Nagsisimula na siya. Wait lang, Sak. Yes. And yan, tatanggalin natin ang mga yan. Heavy. Yeah, put that one in the small container there. And kahapon yung mga tinupi namin, dinala ko na sa, pinut away ko na sa caravan. Okay, I'll do it. Oh, si Kuya. Ayan na si Kuya. Oh. This one? Yes, yeah, please. You alright? Ah, Kuya, help! Come on, Kuya! So, natanggalan ni Kuya yung ibang balls. And natanggalan namin yung mga doon sa kusina. Doon. Ayan, dyan na sila. What's that? That, when we broke up to play for this summer? No, we put it here.
Hold on, hang on. And tinanggal ko yung mga tissue paper kasi ibabalot ang mga to. Diyan. Tapos ayusin ko sila ulit dito para maganda pa rin sila next year. Yeah, that's right, Zach. That's right. That's so big. Yeah, it's alright. Just, Is that the cover? yeah. Okay. So, yay. You're right there, yeah? All in this one, isn't it? Uh-huh, yeah. And this one, yeah, the gold one. Yes, Mama. There. What? There, yeah. Last Christmas we had to do this all over and And, we yeah. had to tack it all off. Oo. Yeah, the intro last year. Yeah, I remember that. Put that in. May nabasag akong isa, guys. Ayan. Ang ganda pa naman nito. Nahulog. Ganito siya, oh. Ay. Sayang siya na. Basag. But anyway, ayan na pala yung itsura ng Christmas tree natin. Napaos tuloy. And nandito na yung iba halos. Nandito na. Konti na lang yung tatanggalin ko sa Christmas tree. So yeah, pero nanghinayang ako dito. My gulay. Okay. So, glass kasi ito eh. Manipis na glass. Okay. Linisin ko lang to. Si Sak pala, ayan. Magsasampay sila ni Kuya TJ. Andun sila. And ngayon, ang tinatanggal ko na yung mga Christmas lights. Yan. Natanggal ko na yung mesh. And sinara ko na rin yung mga tinanggal natin sa Christmas tree na mga ornaments. Andiyan na sila. So, yung dalawa magsampay sila. Andun silang dalawa. Oh. Si Liit, andun sa swing. Wala naman kasi siyang magagawa kasi hindi niya paabot ang sampayan. Andun sila. Tapos na, ayan, ayan, nakalbo ko na yung Christmas tree and si Kuya. Nilalagay niya na dun sa kumot. Yan yung lalagyan ng Christmas tree natin. Where? Okay na. Yeah. And this came off already. Oh yeah, it's alright. So magva-vacuum kasi daming nalaglag sa sa Christmas tree. Yeah, I think so, yeah. Ayan po ang bakas ng ating Christmas tree. So, ang gagawin ko, walisin ko muna. Gamit yon. Kasi tingnan nyo, oh, hindi yan madadala ng vacuum. And then, after nito, pakainin ko yung mga bata. Pero ngayon, naglalaro sila ng PS. Kasi yan yung reward nila sa pagtulong kay Mami. And si Oli, ayan, nasa iPad. Then, pakainin ko sila ng spaghetti. May trapa tayong spaghetti. Yun ang lunch namin. Let's just come back on our fast car. Yeah. But I need to do this now, Sak. I don't wanna watch that one. Ayan si Jan. Ilalagay niya na yan sa shed. Hindi pa ako tapos magwalis. Kunti na lang. Hindi pa ako nakakapag-vacuum kasi low bat yung ating vacuum. So, chinarge ko muna. So, pakainin ko muna yung mga bata. Ayan, iniinit ko na yung spaghetti. Oops. Ayan. Ayan kay Kuya, Holly, and Zach. So, yan na yung tirang spaghetti. And hinugasan ko yung pinaglagyan natin ng spaghetti kasi okay pa naman siya. Kaysa ilagay ko siya sa basurahan. So, hinugasan ko na lang para magamit natin next time. Kids, come on! Lunchtime! This is Zachary. Come on, eat now. Ngayon, mag-edit muna ako, guys. Mag-edit muna ako din, mag-invoice. Sabi ko pang gagawin. Habang hinihintay ko ma-charge yung vacuum. Hoy, come on! January 11. Continuation to guys ng vlog nung isang araw. Tsaka kahapon today is, ano na, Wednesday, January 11. Dito ako sa bagong Asian store. Tingin-tingin tayo kasi bago sila. You just opened last week? We just opened just over a month na. A month. So ngayon lang tayo nakapunta. Si Auntie Mel ang nagsabi nito. Pero nakikita ko na ito malapit to sa ano ni Holly. Dance lesson. Diyan lang yung dance lesson ni Holly. So dito yung ayan yung Asian store. Ito yung freezer nila. Ito masarap to. Kuha ko nito. Ito masarap to guys. Yung mga Korean. And ito yung mga vegetables nila. Oh. And meron sila nito. Eggplant, yung Asian eggplant. And sour mango.
Wala pa sila masyadong display, pero meron silang pa-konting-konti tulad nito. Meron silang ketchup, tulad sa atin. So, halo-halo raw sila ng Asian products. So, kulang-kulang pa sila, pero sabi niya, magdadagdag pa sila. Sabi ni Kuya, magdadagdag pa sila. Sino niya? Sino siya? Ayan, ang dami pa nilang stock doon, oh. Nandito yung mga frozen nilang. Ay, ayan, masarap to. Ito, yung ano nga, ang tawag nito, tuwalya. Tuwalya to sa atin, masarap to, guys. Tapos meron silang intestine. Ayan. Ay, at least meron sila nito. Di ba ito yung ginagawa sa atin na ano, nilalagay din sa kare-kare? Pero sa akin kasi yung nilalagay ko yung oxtail. Ayun, parang bag. Ay, may mascara. May mascara sila, oh. Oh, you got pink. Update guys, 4:37 na, sobrang init. 'Di ba kanina galing ako sa Asian store? After ko sa Asian store, nagpa-SNS ako. Then medyo matagal sa SNS kasi ang daming tao and matagal-tagal ako doon. Then after sa SNS, nagpunta ako sa Telstra kasi nag-order ako ng phone kasi yung phone ko ano na siya, due na siya para palitan. So medyo natagalan din ako doon. Then after doon, pumunta ako sa, hindi ko na kayo sinama kasi nagmamadali ako guys. Pumunta ako sa Foodland. Ipakita ko na lang to sa inyo sa Foodland kung anong pinili ko. Pero dadalhin ko siya sa Coles kasi hindi ko siya pwedeng iiwan dito kasi meat to guys. Ang sobrang init. Masisira yan. So dadalhin ko yan sa Coles. And pumunta rin ako sa Priceline. Madami akong ginawa today. And then nag-shipping din ako. Pumunta rin ako sa post office. Asan yung aking ano, bag. Okay. Coles tayo. Coles. Okay, dito na tayo sa Coles. Bilisan ko kasi hapon na. Lettuce.
'cause my heart screams, let me carry you. Thank you. You too. Dito na tayo guys, nagluluto na tayong barbecue and may tira ko nung New Year ng barbecue, frinosen ko pati yung sauce and ayan sila ayan yung pork barbecue Filipino style and ayan yung nabili ko sa at saka yun sa Foodland and kumuha rin tayo ng salad sa Coles, ayan, and bread. Nandito na si ma'am finally, ayan na siya, nandito na siya. Kalalabas niya lang kanina, 12. Wala tayong space dito. Puno rin pala ito. Meron pala ako ditong dinalang meatballs. Wala, saan ko ilalagay yung mga yan? Wait. Kailangan kong iuwi yung iba sa bahay kasi hindi kasya sa fridge. Kasi malit lang yung fridge natin dito. Yung mga meat, especially yung chicken breast, chicken nuggets, yung mga pang roast, kailangan nyo iuwi sa bahay kasi puno na agad. Puno na agad. Wala pa to. Hanapan ko na to ng space. Dito na lang siya sa kung saan nilalagay yung mga eggs. Para madali para sa mga bata. Okay, hindi pa rin kasya. Si Jay, hindi ko siya nabila ng coffee kasi walang coffee sa Coles. Wala na yung, alam niyo naman yung coffee ni Jan, yun lang naman si Jan eh. Yun lang naman ang coffee iniinom niya. Meron pa siya dito, isa na lang. Okay. Alright. Yung iba, like yung mga, eto, sa bahay na lang. Gagawin ko tong salad tapos, dalhin ko na lang dito. Tapos bumili na ako ng chicken kasi ito yung lunch ko bukas. Wow. Chicken tayo bukas. Dito si ma'am. Come on, ma'am. Come in. Ito, dito to. Ito, para breakfast ng mga bata. What barbecue do you want? Filipino one or Australian? Filipino. You want that? So that's Australian. Ayan na yung Filipino hot dogs. Oh, that's the salad from Auntie Mel. So, yan na yung dinner natin for tonight. Meron pa dun sa barbecue. Hindi pa lahat luto. Pero yan na yung Filipino pork barbecue natin. And meron pa dun si Jan na niluluto. Na kami din sa shed. Nakapaghugas na ulit tayo doon. Dito na yung hugas. Pero uwi ako sa bahay kasi nga yung mga fruits, eto. Yung ibang fruits, yan, ilalagay ko yan doon. Ayan. We got fruits and veggies. So, yung vlog natin, yung vlog natin ay 3 days ata. 3 days. Kasi yung dalawa, di ba, wala nang masyadong ganap. Kahit nga ngayon, nag-grocery lang naman tayo. Tapos, yogurt? I got yogurt. But, the yogurt you're gonna eat is this one. This one is mine, okay? Yeah, this one? Yeah, that's for the kids. Not now, you just had tea and then After shower. Yeah, after shower. So, yan na guys, ang vlog natin for 3 days. Thank you. Mom, so Ito pala yung aking bagong SNS. Ha? So you're doing Vlogmas. Vlogmas means Christmas. Vlogmas. Christmas. Oh. Yeah, wala na tapos ng vlogmas. So, yun na guys yung vlog natin. And kung na to kasi, yeah, magpuput away lang ako. Uwi ako sa bahay. Ipuput away ko ang mga yan. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. I'm planning na i-insert
ko yung caravan vlog namin. Siguro, pag kaya ng powers ko, 2 vlog ko a day. We'll see guys. Kasi para pag umaga or hapon, yung caravan vlog, tapos yung panggabi ay yung yung 2023 or yung nung December. Yun, ang gulo, diba? So, yun na guys. Good night! Nagsabi na ba? Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next one. Good night! Because I think I do want you next to me.